magsalita. Medyo awkward talaga. Nagsasalita ako dito mag-isa. Hi! Good morning! Welcome to my YouTube channel. Good morning, Nak. Good morning. Okay? Dito po kami ngayon sa labas. Nagpapainit po kami. Nagpapainit po kami kasama ng munting bata na itech. Yan. Ganda. Lumipat lang kami ng pwesto kasi may dumaan. Dito kasi kami sa kalsadang lupa. Wala pa kasi, hindi pa kasi sementado. Okay, so yan. Kagat na naman siya sa kanyang mga daliri. Tapos na siyang maligo. Fresh. Fresh na baby. Very fresh. So it's time to take a nap. Nap, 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 nap. Nap, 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 nap. Yung una niya, pink ang kulay. Lampin kasi to. Tapos ginawa ko lang una niya. Hi. Nagdadaldal na naman. Tulog ka na, baby. Ngayon po, kakain na ako. Gutom na po kasi ako. Kaya ito po yung ulam ko. I-share ko lang po sa inyo. So, ayan yung ulam ko ngayon. Breakfast. Kaya meron akong lauoy. Lauoy kasi ito sa Bisaya. Tapos, syempre, may bulad. Then, paksiw sa milk. Okay, yan lang. Simpleng ulam sa simpleng pamumuhay. Na po ang aking baby. Hi, baby! Hi! Ang sarap ng tulog niya. Okay, mga almost 2 hours yung tulog ni baby.
may lamok. Ay! Yan, sarap-sarap ng tulog ni baby. Okay. Tapos na rin ako maligo. Ang dami ko ngayong pimples. Ang lalaki. Grabe. Ang lalaki ng mga pimples ko. Ayan. Ang dami-dami. Hi, anak! Okay, ito yung first vlog ko, guys. Naninibago lang ako. So, maganda yung panahon ngayon. Hindi siya umuulan. Hindi rin masyadong mainit. So, katamtaman lang yung panahon. Yung temperatura dito. Actually, guys, meron akong hinihintay. Hinihintay ko si Santa Claus. Okay, meron akong hinihintay. Kasi nga, gagamitin ko siya sa next video na gagawin ko. So that's all for now. Thank you for watching, guys. And if nag-enjoy po kayo sa video na to, just don't forget to like and subscribe my YouTube channel, LenSelf. And I'll see you guys in my next video. Bye! Say bye, baby! Bye!